13 ng Abril, Lunes, sa Oktaba ng Pasko ng Pagkabuhay, ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Agad na iniwan ng mga babae ang libingan na natatakot at labis na nagagalak at tumakbo sila para balitaan ang kanyang mga alagad. Nakasalubong nila sa daan si Jesus at sinabi niya, "Kapayapaan." Paglapit sa kanya ng mga babae, niyakap nila ang kanyang mga paa at sinamba siya. Sinabi naman ni Jesus sa kanila, "Huwag kayong matakot. Humayo kayo at sabihin sa aking mga kapatid na pumunta sila sa Galilea. Doon nila ako makikita." Samantalang pagbalik ng mga babae, nagbalik naman sa lungsod ang ilang mga bantay at ibinalita sa mga punong pari ang lahat ng nangyari. Nakipag-usap naman ang mga ito sa mga matatanda ng bayan, kaya kumuha sila ng sapat na halaga at ibinigay sa mga sundalo. At tinagubilinan silang, "Sabihin ninyong dumating ng gabi ang kanyang mga alagad at ninakaw ang katawan habang natutulog kayo. Kung mabalitaan ito ng gobernador, kami ang bahala sa kanya at hindi kayo magkakaproblema." Tinanggap ng mga sundalo ang pera at ginawa ang itinuro sa kanila. At laganap pa hanggang ngayon ang kwentong ito sa mga Hudyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, agad na iniwan ng mga babae ang libingan na natatakot at labis na nagagalak at tumakbo sila para balitaan ang kanyang mga alagad. Matapos marinig ang sinabi ng anghel, patakbong umalis ang mga babae upang ibalita sa iba pang mga alagad ang mabuting balitang sinabi ng anghel na muling nabuhay si Jesus. Ito rin ang tagubilin ni Jesus nang makasalubong nila siya sa daan na sabihin sa iba pang mga alagad na makikita niya siya sa Galilea. Isinagawa ng mga babae ang bilin sa kanila ni Jesus. Alam natin na natuloy ang pagtatagpo ni Jesus at ng kanyang mga alagad. Patunay ito na isinakatuparan ng mga babae ang kanilang misyon na ipalaganap ang mabuti at totoong balita tungkol sa muling pagkabuhay ng Panginoong Jesus. Ang pangalawang bahagi ng Ebanghelyo ay tungkol naman sa pagkakalat ng kasinungalingan ng mga sundalo sa tagubilin ng mga punong pari at matatanda ng bayan. Sa huli, ang mga babae ang pinagkalooban ng Panginoong Jesus ng kapayapaan at sila rin ang tunay na nakasamba sa Panginoon. Walang kapayapaan sa puso ng taong nagkakalat ng kasinungalingan. Sa katotohanan lamang maaaring tunay na masamba ang Diyos. Pagsasagawa, bilang alagad ng Panginoon, sa paanong paraan mo na pahahalagahan ang katotohanan? Naaakay ka ba ng ginagawa mong pagsamba upang labanan ang anumang uri ng kasinungalingan sa iyong paligid? Kasama ba sa misyon mo sa buhay ang manindigan sanghalan ng katotohanan?